Okay, stop. Buno ka rin. Dongkex, ako ning ipada sa YouTube. Akong ibutang Bisaya sa California. Bisaya o anong lugar mo? Pasig? Pasay. O Pasay sa California, dalawa. Dalawang engineer. Anong engineer ka? EC. Electronics and Communications. Electronics at pilot engineer. Ako galonical engineer. Para tayo walang pera. Huwag mo sabi walang pera. Ito ba yung walang pera nagda-drive? Hindi. Ito buhay mayaman. Pa-drive lang eh. Pa-drive lang. Ako ning ipada sa YouTube, Dongkex. Hapit kami maabot. Okay. Direktor ni akong ano, may kay mo sit up og Rudy Aquino. Pamangkin ni Ninoy Aquino Junior. Junior ba yung Ninoy? Oo. And senior na yung anak niya. The third. The third Oops. Sasama ko yung girlfriend ko dyan para makita niya. Ano? Sasama ko dito yung girlfriend ko. Dito? Oo. Para makita niya yung lugar. Para kung bibigyan niya ako ng $100. Oo, tama. At least ano niya, nanami Dongkex, nisuod namin sa apartment. Nanami diri, hinahinay lang. Okay, hindi na ako nakita. Pagdilim na yan. Yan. Madilim na? Dapat may ilaw ka dito. Yung ano. Oo nga sa. Dapat eh. Okay Dongkex, nanami diri sa apartment nga akong gipuyan. O para na rin ni Mike Lugarta o Dodong Lugarta, akong amigo. Nandun pa yung konti. Okay. Meron kilala dito. Nakalimutan ko pangalan. Babae. Dito? Oo, si Flora? si Flora. Flora yung parang Chinese? Oo. Nandun nakatira. Sino ba kasama niya? Hindi ko alam. Studio rin yung tinitirahan niya. Siyang mag-isa lang? Ito studio yung Hindi, ano niya. siyang mag-isa lang nga na ano, wala siyang kasama. Wala. Sige ko. Okay, abot namin diri Dongkex. Mobile hinag sakyanan ng akong amigo. Rudy, yung binili mo baka maiwan mo yan. I-open mo muna yung mo ni Dongkex ang akong gipuyan. Mga akong gipuyan. I-jingle muna ako sa ano at malayo-layo yung pabiyahin ko. Oo. Dongkex oh. Mga na akong gipuyan Dongkex. Ngit-ngit naman. Meron ka pa doon yung ano mo? O Yung binili mo na CD, yung basis akin yan. kamusta mo? Kamusta mo kay Flora? Oh, kilala mo hindi ako kilala ni Flora, tulungan kita. Sabi mo, kamusta ka si Rudy Aquino, nakakasabay mo sa trip natin, nagpupunta sa Ambet. Saan mo nakilala yun si Flora? Ambet. Sa Ambet? Nagpasalin siya doon? Oo, namimili rin siya doon. Sana Smart people shop at Ambet. oh, kani Dongkex, Palichag Beach is barato kayo. Nagutot ka? Parang baho? Hindi. Sa doon yun, Lob? Mabaho ba? Utot mo yun? Merong pagkain dito eh. Oo, yun. Parang utot. Ano na yun? Panis na yun. Ito yung ano mo.
O tignan mo, baka hindi pa ano. Tignan mo, ano sa'yo na lang. Hindi na ako karne yan, hindi na ako kakain. Hindi karne. Eh, Ano na yung pansit? pero panis na yun. Hindi. Tignan mo. Saan mo ito nabili? Hindi, bigay sa akin ng nanay ko yun eh. Pero hindi na talaga ako, nagkakarne nga tayo ngayon. Baka matipok ako sa kolesterol ko. Okay. Magamit mo na ng bato mo. Kaya na. Isirado ko muna ito. Hindi mo ba nakakausap si Flora? Hindi kami kilala, pero kilala ko siya. Oo, siya nakilala. Doon, kasi mayroon nagtanong ko. Ikaw maghawak ko. Record na ba ito? Nag-run na yan. Okay, lagyan mo. Nami dire sa akong apartment. Mike Lugarta ug Dodong Lugarta. Salamat kayo sa inyong tabang sa diha pa ko sa Pilipinas. Wag gyapon ko kalimot ninyo. Signan ako dire. Okay. Karon muglakaw ko padong sa akong apartment. Ang gabidyo pag umangko ni Ninoy Aquino. Buotan po di siya. Karang Ninoy. Ayun. Klaro ba? Klaro? Medyo madilim pero okay na. Pag